3 million people. My God, shout out. Nagluluto na ako ng ano. Some hearts to die, some hearts to stay, someday alone. Walking alone. Like pag ibang lahi ang gagalaw. Samo. Someday alone. Ang luto para sa akin. Ay, bakit ko nilagay ito? Mali. Mayati aliin. Sumi ana sawi kalap. Ha? Di ana sawi kalap. Sino? Ana sawi kalap. Awal shay sawi gali hada. Bas ana sawi kalap. Adi takal. Eh, ana tidakal. Magluba. لا أول شيء بيعطي هذا الدجاج أنا أعطي هذا أنا أعطيهم إيه أول شيء هذا Bilang-bilang awak ke baba hadi ini. هذه بابا إيه بيأكل هذا ملك من
hearts of diamond, some hearts of stone. Someday I'll be alone. Some hearts of diamond. Some hearts of diamond, some hearts of stone. Wala. Live. Ila ng ubrangan na pay ano nila.
Yes, nagbalik ng mic ko. Balik kasi mic ko. Sino to?
Vargas Mitch, mega love shout out ng mga. Dahil type MVP lang dahil try kay post natin ang ano mo, ang video. Para itaba ni Nightbook ang ano mo. Luto ako ng pagkain ng amo ko dahil ano, pachamba. Ito dahil hindi ko alam kung ano pangalan nito. Basta pachamba. Chamba. Eh kung may upod ako, madala ka Arabana, kung damo ko baklon, karga ko sa Arabana pa. Ay, wala na rin yung mga ano. Wala ka nila listahan, ay pala. Listahan kayo wala sila ka na ano. Listahan wala. Kay ka pisti sila. Tapos kung magpinangitan ang kabataan ko daon, ano ihabag. Pag-ibig mo. Ay, nagkagin. Wala po sa baba, gaga. Yung bata, bisigi ka dyan, bakit kayo kuwawa? Diyan, ano sa maligo, okay. Balaan niya naging niya maamag ang bata sa akon, may ginaobra ako. Tapos, dira, pagkita siya ipakita niya, pagkita sa akon, dari, ilikaw niya man, kay balaan niya may ginaobra ako, kung siya ba ang bata. Tapos, ferry. Ano ko gamiton niya, ferry. Kapag tubos, tapos jiben niya, wala. Ang iyang ako, ang galing. Lord ka. Ang program. Ano ka rin? Ela sugod. Ang butter. Ha? Butter. Oo, butter na sa. Hindi na sa wala butter, hindi na sa mag-butter, mabakal. Pag isa, parang lang mamahaw. Siya rin yung mabakal. Jiben glass. Kaya ang dugay-dugay, ang hinapaluto na jiben glass. Cornflakes. Ano kasi ipinangayon ng mga bato, tapos wala ka ihatag. Balik mo isa. Malakat pa na sa puro karon. Or makauna siya na yun pagkaluto siya.
Kung ano, inugasan niyo. Hindi ko po, ay natulog ko sa itong mo. Lumugas ako, pinbalik niya to. Sumulipat. Oo, sarap kayo ng kape. Eh, subukan na kayo. Kahapon, pinbalik niyo to. Alam ko na, alam ko na. Siyempre, yung hinugasan ko yan. Din na ako. Oo. Baru mo na ulit. Oo, ako na. Hindi ako na. Dati ko ulit mo. Nag-save ko skin. Nag-save yung parang gusto rin gawin. Ang tagala, ulit ko sa tumat, hindi ako. Nag-sinabi ko sa tawag ko dyan, wala yung papa. Relax, yeah. Away lang, di ba? Wala akong magpapit na ito, isa. Tatang ko na ang video dito. Makita. Tignan sa... Wala. Ang tawag ng diet sa nanay mo, sa tao, may ako sa oras na, huwag mo lang agad nilimutin. Pero at least, sa tao, siya, wala siya, mga natupitin nga regular o kumoga.
imo niya. 10 minutos pa imo. Yung pagod. Una pa ko niya sa asawa niya. Natural. Bebe! Super, natin mama pa na ako. Hada Lulu Sagira, Mimi Kabira. Hada pato ka, bula kayo na tuloy ang simo. Luto na ni. Luto na ni yan. Tama na niya.